Hi guys! Welcome back to my channel. Today po, i-unbox ko po yung binili kong ring light from Shopee. Actually, it took 2 weeks yata for it to be delivered. Pero okay naman kasi mababait naman yung delivery guy na nag-deliver. And ngayong 8 p.m. lang siya na-deliver. So, naisipan ko na siyang gawan ng unboxing kasi sayang para makita nyo rin kung paano ko siya i-unbox, yung packaging, at saka yung i-assemble natin siya later. Nag-decide na rin kasi ako bumili ng ring light para magamit ko siya dito sa vlog. And at the same time, mahilig kasi kami ng husband ko sa food photography. So, yun, balak namin siya gamitin. So, tara, i-unbox natin. So, ito na po yung nabili kong ring light. Ito na yung when it arrived, ito na yung packaging na. Okay naman kasi nakabubble wrap. I-check natin po later kung yung loob niya ganun pa rin. Kasi yung importante yung light, yung LED light talaga para hindi siya damaged o gano'n. Kasi plano ko na rin kasi gumawa ng beauty vlog. So, sobrang magiging useful to para mas maging maganda yung appearance saka mas magiging visible yung mga ginawa mong makeup sa face. So, yung price po nito, I think lang siya, 1,419. Actually, parang to be exact, parang 1,349. Pero dahil may shipping fee na parang 125, mga ganun, naging 1,419. Siya na yung pinakamura na nahanap namin. Kasi sa Facebook, parang around siguro mga 2,000 na 1,900 yung mga gintong size. Kasi 36 cm pala to, equivalent to sa inches ng 14 inches. So, ito na yung pinakamura. Tapos maganda naman yung rating and review sa Shopee. So, tingin ko ito best buy na talaga to. Comes with yung adapter, then yung cold shoe para dun sa camera, and then yung mount. I think ito yung para sa cellphone, para may connect mo yung cellphone dun sa gitna ng LED light inside the ring. Tsaka yung switch. Siya parang ma-adjust mo siya, mababrighten up mo pa siya, tapos merong magde-decrease mo yung light, tapos yung power. And then ito na yung LED light. Ganito na nakalaki yung 36 inches. So, pag kinompare mo siya sa hand ko, sa palm mo. So, ito na po yung light stand natin na kasama ng ring light. So, mukha namang okay siya. Siyempre, hindi naman natin expect yung best quality kasi mura lang naman natin siya nabili, affordable din. Pero okay na rin, magagamit mo na rin talaga siya. Mukha namang sturdy din. Siguro depende rin sa pag-iingat. Like, for example, ito, yung pag-open niya, turo ko lang din yung proper way how to, yung para magamit mo yung light stand na hindi siya masisira agad. So, meron siyang screw dito. So, ilulusen mo lang siya. Then, pag nilulusen mo na siya, make sure na wag mo siya dito i-adjust. Dito siya, hinihila siya pababa. So, ito na po siya. Make sure na pagka binaba nyo na, naka-level siya pa ganito, horizontally. Para mas stable siya. Usually nga ito nilalagyan pa pag mga pro, nilalagyan siya ng weight dito. Kasi usually talagang sa labas, pag outdoor, mahangin. So para hindi siya basta-basta matutumba, nilalagyan nila ng weight. Pero since ito, gagamitin ko lang naman for personal use, dito sa loob ng bahay, wala naman. Hindi naman para siya masagi or ganito na lang, pwede na siya. So yan, after this, pag ilalock mo na, mo na siya, tighten mo na yung screw. Ayan. So yan, mukha namang stable na rin kasi hindi naman gano'ng kabigat yung kakabit natin light stand. Lang pala, LED light. So ito na po yung ating ring light. Assemble na po natin. So ito yung siya yung parang sa camera. Ito yung kakabitan natin ng camera. So ilusin mo muna ito. And then, ganyan lang. Push mo lang konti, baka akala mo hindi siya kasha. Pero kasha siya. Yan, mag-snap naman siya. Yan, para na-swivel siya ng ganyan. Saka mo siya i-close. Yan. And then, yung
cold shoe para dun sa, may attach natin to sa light stand. So, nakakabit na po yung ating ring light sa ating light stand. So, itry na po natin kung working siya. So, ito na po yung ating ring light. Turn on na natin. Try natin kung mag-work. Press na natin yung power button. So, ayan. Check po natin kung ilang levels nung may increase mo pa yung light. So, press lang natin yung plus sign. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, mga 10 siya. 10 levels yung light. So, yung dito naman po sa, yung naka-attach na camera dito sa may ring light, check natin siya pag naka-turn off. So, turn off. And, ito yung naka-turn on. So, as you can see, may makikita kayong parang halo effect dun sa eyes, which nakaka-add siya ng effect dun sa ating kung selfie man or video. So, yung unang light niya, color, kasi meron siyang 3 light modes. First one is yung warm yellow plus white. Ito yung medyo natural yung effect. And then yung next is yung ito yung pinaka-white. So, ito yung white. And then yung third, yung warm yellow. Ito medyo talagang yellowish na eh. So, tingin ko magagamit ko yung first one talaga. Yung natural lang. So, ayan. Medyo natural yung niya. And then, you can adjust this up to 10 brightness. Yung level niya. So, check natin. Ayan. Sobrang liwanag din. Sobrang nakakasilaw na siya. Yan. Down. So guys, yun na yung ating unboxing/review nitong ring light. Yung final assessment ko sa kanya is okay na okay. Kasi for its price, very affordable, and na-serve naman niya yung purpose niya. Tsaka mukha namang tatagal talaga siya. So guys, that's it for unboxing/review of the ring light. So, if you want to watch more of my vlogs, please do like and subscribe to my channel. I would really appreciate it po. So, I hope nakatulong tong aking review sa ring light. So, thank you po!